what's this? Well, anyway, good day mga ma'am and sir. So today mag-unbox tayo ng matagal na naming iniintay, ang Lightmode kit. So ano yung Lightmode kit? So introduction lang sa Lightmode. Ito yung mga nilalagay na LED para sa helmet natin, no? So kung makikita nyo yung previous videos ko, may mga kinakabitan ako ng helmet ng mga kagaya nito LED. So let's go. So itong Lightmode kit na to, actually ano lang ito, LED lang. Yung pinaka ilaw lang, wala yung controller. Binili ko to noong Black Friday. So naka-sale sila. Kaya bumili ko ng yung mismong ilaw lang, hindi nakasama yung controller. Mas mura kasi kapag ilaw lang eh. So may mga bubble wrap pa talaga, no? So ito yon. Yan. So nabuksan na siguro to ng custom. Anyway, ito siya. Ilaw lang ang laman nito. Saka sama stickers. Ito. So ito yung blade. Hindi ako nagkakamali, ito yung blade na model nila. So 2 piraso lang siya. Then ano pa ba kasama nito? Kaya ito yung lalagyanan ng controller. Ito siya. Saka ibang mga connectors. So yun lang. Saka adhesive. Buksan naman natin yung isa. Actually parang ang pagkakatanda ko ay itong isa ay kulay blue. So shoutout pala kay Mr. Lightmode. Yan. Order na naman ako. So as usual, extra stickers. So ito yung blue na blade. Model nito is blade. Yan, kulay blue siya. So testingin natin, meron ako ditong controller. So ito yung controller niya. Actually ito ay lithium battery. Wow! So maganda ito pag inilagay sa black na helmet. Okay. So, testingin naman natin yung green.
Actually, plano ko tong ilagay sa ano, sa aking spider helmet. Dilo. Ano, para dito ko siya ididikit. Yan siya. Okay. So, yun lang guys. At saka ko na siya ikakabit sa aking helmet. Maraming salamat po.